Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahit ako mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudahin nga ti surat, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni Mildred nga napoluan. Bisyo, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanakigtutak, idi sumangpet ti asawak manipod iti panagtrabaho na iti construction mano. Mildred, bakit? Dakon. Amo ka? Awanin? Sino? Ni Paridensyo. Paridensyo? Ng asawa ni Mary Judith? Awanin. Napanan na. Napanan na. Sino? Kani Paridensyo. Natayin. Ana? Natayin ni Paridensyo? Ng asawa ni Mary Judith? Ano yung batay na? Kaya namin ti among mabisyo na. Among matama marta ka. Ama nagsigsigarilyo. Apay, kita lang ti among mabisyo. Mamarte ka da sigsigarilyo. Sugal? Ano? Di ba ti bisyo na man nakidaya? Manangan. So na dyan, naatake. High blood. Diyos ko. Kasanong ardan ta, Mary Judith. Nagbabasit pa digit anak na katalo. Kat manulang ta, tawan ni pare Densyo. Kat 30 na lang. Yung na-act, 35 kon. Ay, susapo. Ay, kat anawarte makonomita, dan Tasyo, makunangan niya. Katras in peace, kanipari Densyo. Hangkakadagbuteng? Kabuteng ko din natayan? Diyan pa kabuteng di si bibiyag. Siya katikait ko sa wan. Tibisyo ni Compadre Densyo. Kat manangan. Di na kahit tagsida iti inateng. Puro karne. Taba. Nung mapamakidaya, agpaspasuol di labay na. O relamatlong aglabay. Di kinalaing namangan. Iso nga medyo na lukmag. Sobra di lukmag na. Gabot kinamanangan na. Dahil tatibisyo na, manangan. Ketsi ka, anabisyo. Arak. Iso nga gananad ka, Tasyo. Tandi mo yung sarding ti, ginom ti arak. Baka sumaruno ka kinitensyo. Inuray ko manong naming nga naamuak ka nakamansayagan kalbasan na kat napanak na kidungaw. Idi ta mapapanaw kon ti asawak nga mapanagubra ken ni Juju nga inauna nga anak ko nga mapanagbasa. Idinto tadagi duwang anak ko manong naming nga inaudi ket indagas ko ti ayan dananang. Papanamaya, tamoy mo ipaaway ayawan kanyak dagiti duwang anak mo. Tatamasangok na nang inako na, makidungaw, pambarak andingayan ni Comadre Judy. Ay, apo, nakakaasim at digiti, agiina nga napanawan. Wangar na nang, no muna ta, close kami kay ni Mary Judy. Kaya nang harada na pitpit mo. At napya lang nga, iyarayat ko. Manula na dara?
talo-salop nga bagas. Alala karot. Tao, siyak tumat ito numalam. Nga karot din. Kadaan di ngayam nagiti agiin na. Manong nemi nakapimpiman tila nga dagiti agiin na. Nag-aabay da nga talo manong nemi dagiti ubing pay. Sakit na jay uba ni Mare Judith nga maikapat. May sansapay lang nga nasurok ti tawid na. Hindi makita nak manong nemi ni Mare Judith. Inted na. Jay inaudi nga anak na, iti inaunang anak na. Kabalan naman siguro ng ubain. Kit simabat kanyak. Marakop kanyak, kit naging narakop kami. Kit kastaw na hindi pa nagsangsangit na manong na. Mare. Hawanin ni kumpare. Arantan nga matpaturog na saanin nga makariing pay. Alakas talat ng tibiyag, Mari Judith. Adaw mo una, damot udi. Kang kanayon ko nga minibagbaga kay kuwada. Nga di mo unay nagitita ba? Kat maipaharit kang ka. Ta nakatasadot pa yung mapanagpa-check up. Hinggang pa-check up, tapos no ibaga ti doktor, nagiti maipaharit akanem. Kung nakang kuha nang di na kayat. Ta di nakarod kayat, kung ibaga ti doktor nga maipaharit agsidatin na taba. Tamang gustuhan na nga rin tinataba. Ay na. Umanay lang, mare nga pag-apaami. Hinuawan ti karne. Nga ipasangok, tunggal mangan kami. Di na kahit abulos tinatay. Karne lata, karne. Tigat ko mapan makikarubang makidamag no insinot yan tagpadaya. Hadalistahan na di kita agpadaya, mare. Ure kasunod ka adayo na. Uray no, mapan ko man nag-agubraya, agpaspasada. Hinto no madanhunan ng tipadaya. Ay na, alas 11 pala adadyahen nga gururay. Noon mamin anun tumari nga glabay. Kinapod no na, tapay supot ng ayawid na, agyawid iti karne. Kaya isun tumanin ti pangrabiin na. Magbintasan na mitkidata na agyawid, maraman na mitkid anak ko iti karne. Kasta ken ad-adupay manong name iti istorya ni Mari Judith nga bisyo ti asawa na. Agpaiso ang saan nga barbartek na di na kayat ti arak. Agpaiso nga saan nga agsigsigarilyo. Yam-yamanik unay deta. Tawan ti kasta nga bisyo na angem. Kahit ko pekit din atik sigarilyo ng iso nang agbartek. Ano dyan mabartek? No mabarteken saan nga hanin nga minom. Ngimiso na ore ng sugin. At dapat lang mangan lata, Diyos ko. Ado manong nemi dagiti kabagyan kada karuba kagayem nga umay makidungaw. Imanda adari kiti saan ngagpaot, mambitlaeng, tamdagan dalaeng ni Densyo. Alpasan na, rumwardamit lang, datapapananda. Ngam siyak manong nemi, tumultulungak. Aging ka pangaldawon kat ka. Ura kit naadamat dagiti duwa nga anak ko iti dayan dananang ko na. Sa dieta na mangan. So nga, tinultulungak ni Mari Judith. Sak pa yan din nagluto, iti kanenda. Kat di kita'y umay, nga maira na, pangal daw. Magayap damad lata, madamat di saan nga maumay mangan. Mare, mangan kan. E sunod agbantay ti asawa, ada sadya ti inaunang anak mo. Ure no, adamat lang tubog ta, susom nga pagdadyan dato inaudin. Dito lawon hindi pagkamyamanat. Tanatubog. Anak ang pagpag-atas. Anak gubad ka atang tigatas. Uri nga tanong pag-atas ako. Umad ka. Igatang ko. Ito pang pananotek, Mari Mildred. Siyempre, ada na kita maawat mi nga abuloy. Ada na kita tumulong ang mga ibaga nga kukod antikastoy para ti serbisyo ti punerarya.
Kitnodan tuman mabati kas pagarigan. Intun maitabo ng tibangkay ni Densyo. Ay na, sigurado nga maibos. Hanak ba't makatrabaho, maare, kapata, agtagtagibi Kan ka nung tuhin nag-gaapa na kita anak ko. Ay nagriga tinayat, kasto nga biyag. Kang kanayon ko ibagbaga kinidensyo. Ay, dumngag ka kanikanyak alakay. Takayat mo ka din ti matay. Kunak ay sano nga matayak. Kat dahil mananganak, ha nga matay ti manangan. Tahanak nga rin nga mabisinan. Kung kunanag hindi. Ita, 30 pala taon na. Natayan, natagay nga bata. Kinamanangan na. Naglay nga mga titaba. Arup-uban na pa'y pati manteka, kumadre. Nagawit akmet lang ti kamalman na kat napangkod din nakastigit yan anak ko manong nemi. Iti ayan ni nanang. Lalasak tumamat ti mamang sumublat madamdama. Tatumulong ak tumat ati nga agpuspos. Wala nang nakakasimat. Alakit barbaring adot maurda. Membron sa amat ti Tricycle Association ni Densyo. Nagururda agad di mayat. Ken, di kita abulang ang kapot ti barangay. No ka barangay, kasitsuan tayo, sanga gasot, ti abuloy. Ngem no saan nga kasitsuan, voluntaryo, kababaan ka no ti bayang tek, astaman ti kunada. Ket manote nga bumarangay. Kita head of families, no mapanag ko na kanak kita. At ang sakit ta 5 gasot tayo, nasusurok pa ya. Ko to nasusurok pa. No sanga ribo ko na, ket mangted ti bayente, titunggal head of the family. Hindi add to 20,000 Santo datay kasitsuan. Sanga gasot. Lagit mayat-met nasayaan ti panagpuspuso da kita agabuloy. Ngem nanang, may busto deta. Kaure adot babati kalpasan ti tabon. may bus. Nagita mga asawan to adagusan ani Judith. Nanang mat kewet. No, adan to dagos nga mangarim kang kuanat, ubing mat pa. Ubing pa ang ambat nga nalapsat. May banag ko ng matlo ko, ori nga nalapsat, no. Adamayat, bigad nga saan nanang matalaw. Kaya panunutan na. No, nabalo isunan, ti panunutan na, tapos katulungan na nga, mangbiyag ka na giti upat nga anak na. Akit no adda agarim ng kuwan agad. Ala. Kasi nung agarim kat awin pagsapulan na. Ikit tinasungsung batan na. Ti sapulan na agad ay nagagat nga da pagsapulan na. Nana daw nga nagawit ti asawak edidedi nga malem manong nemi kabuta Sabado. Agswelduda. Kaya dito sumangpet isuna manong nemi agduwer-duwer. Bisyo nga talaga na ito yung alakaon. Gusto nga panagsusweldo ka talagang agbasing-basing nga sumangpet. Alakit sumabat ka na, sweetheart. Kitne, adabit-bit ko. Nagamatabit-bit mo. Umay sumabat na. Dumanon ka tuye, napisabating nga pailang. Kayam na ita. Barbartik ka ito ngamin. Di ka lang mabain, naglas na langam. Agwasong-wasing ka nga, yapo. Lamay kan, duwanong katuin, Tasyo. Makan manong nemi, tinsang pet na. Abagsunay, awang pati linuto kasi dahil. Ay, Jojo, nga nang, mamulan dito nakagidasar ka na. Tayo man kita kapsat mo, muna kay latamangan. Ngit, daki nga rod, kinitatang. Siguradong hamping kayat ni tatang mo timangan. Kasi tingalangan. Anak, alam mo dito yung taidasar mo na. Ay, aba mo dikit at dim. Tamangan kayon. Ha? Ungin nanang. Katsi ka, Densyo. Una nga, Densyo. Kaya bagbagam na tayo ni Densyo. Tasyo ko naman. Malipatan pa itasawa mo. Ay, Tasyo. Nagatagwa ko at kita sukat ka na. Sikawat tinati mga ikati sapatos ko baka. Laglagi pa sweldo ita. Amok
Yung amok, nadakkel man ti kurang ta sweldo itad mo. Ano, dato lang ako nakipaalaklat di may isang 4 kantos. Siyempre, na kami nagsweldo kami agad ada mangirugi. 4 kantos. Adan tumat sumubulat nga 4 kantos. Adan tumat ngayon sa anak pa yung napnek, gatanak pa iti may isang bilog. Tulamin. Alan! Anak pa na ino, nakabartek. Ano nga nabartek kan? Mundo ka sweldo mo lang. Mundo tapno i-budget ko man Ala, Tedmon. Ikaw ka, yung kapayag di ko sa... Ano, tatasyo ka. Kagdi ko sa pahingo mo na. Nabayagan nga ang score ko. Sa kamay lang, kayang namin, no? Agsweldo, agloko. Tulami yung pagbayad na gamit. Pagpwede kita na dumakadwak na karos na ko yun, biwan. Ano? Biwan? Ano biwan? Idis ko lang siya. Apag adamat asawa dan. Ora ada asawa da kahit naman trumaman sa bali. Oy, Tasyo, once nga ramitam deta makitam. Palpalken ka. Kaya niya, nga mapangka agitebul ka nagitig GRO. Karpintero ka lang, masun ka. Manulat swaldom loko. Talo digiti putot mo. Kalpasan na. Mapangka ka nagita kas nga lugar, kastos. Tapi bisyom nga arak. Kang kanang bagbagkin kang ikatem. Yatan. Ni parang nga densyo. Kabuti pa na bisyo na nga manangan. Managsidat itaba. Ano't napasama? Get siya. Amo Mildred. Tikas kanya. Kat narigat nga matay. Ano yung narigat nga matay? Tunggal uminom ka ti arak. Makmaksayan, tinaitid kang bilang ti aldaw mo. Lami. Dada Kaya panunutem. Nga magaro ka. Pag-awan na simpleng panunot mo, ito talakainom mo, nabartag ka. Alalalitad mo ka tayo naktisoldo mo. Yung kapay agdigos. Katsi ka nga rin ang agdigos? Kaman, agdigos ka. Kurayan tapay nga makapangandi kita nagta. Sa danto blabar, sa danto agidda, tapnoon makadisturbo ka data. Sige. Siya nga rin din mo nagdigos. Anak nagdigos manong name tapno laeng mapagustwak ta asawak ta talaga di nakayat nga ita jay sweldo na no kasi nga maka-score nga talaga. So matisimublat nga nagdigos manong name nagpahalakan niya ti pagsukatan. Abag sumutan nga nakapangahan di kita nagko manong name. Ni Jojo isulat tamat yung tinagkinaw kinagpunas napanda naglabar manong name. Jojo assignment mo anak. Domingo na bigat nang. Ay wala niya. Tono malim na bigatan ti pa nag-assignment ko para Lunes. Sige nga sumur kayo nga rito pa nakawarto yun at maturog kayon. Sabado itanang. Baka makaringgor kayo man ng kinitatang ha. Ano nga makaringgor nga ng bagbagam? Good. Kanaptukin lang kaduptog. Namanin taramidan ni tatang. Gabon na kamanin. Hapay ganak ka na ba? Uston ti talo. Nagpalay kita ko na ko. So uston ti talo. Mga no biglang matay mo ti tatang. Kasano kami pa? Anak ako ram. Hapay man ti bagak. Mga no biglang nga matay ni tatang ko na. Ay sapo. Diyos ko. Kasano kami pa yung kakabsat laman. Numatay mo ti tatang. Kasla ka nagiti anak ni Tata Densyo. Nagpapasit na pa at biyag da ita, tawanin ni Tata Densyo, manangan tumit kami. Dito mo't manong name tinambarakon nga na yung baga kini Jojo na saan lang mga siyak ti mamagbaga no kwa iti amada. No dikit pati pa isuna. Isuda nga kakapsat. Dajalaeng nga, ibagada nga. Kasanon tatang, numatay kamat. O pabasit kami pailaeng. Narasa kakadi kamang panaw kada kami. Nga awang pa unay na kami. So nga, hangkan nga gininom,
tagibanim ti salunat mo, tapno saan ka sakit, saan ka matay. Nugas pagarigan tayo bagaday ta, dagiti anak ko manong nemi iti amada, dakil nga tamat ti impact na. Ang imnudad manong nemi, o remat no sino, ken mano, ti mamagbaga ka dagiti addan, ti bisyo, ti arat, ket talaga nga saan nga may kat. Huwan mano. Iri, nagsubliak manen manong nemi nga napantimulong, kini Mari Judy. Kumusta ti panagabuloy? Hindi, tamat ulit ti pagyaman niya manik, Mari ta. Ado di kiti mang ted. Nagitid ka din di kiti kwa, tunggal sityo. Intong bigat pa ilaing, Mari, ti panagitid da. Kabutag nekro kano di kiti yung barangay opisyal. Wala. At sino pa di kiti nekro? Di kita'y pada na nga tricycle driver. Uray no adumat lati inted di kiti pada na nga driver. Kita damay. Ngamte ko na akong Mari. Uri jak pulos ag gastos. Manipod pa nakaiwan sayag kan pa nakaitabon na. Saad na pala babati. Sigurado nga, alisto nga maibos. Saan matin nga tultuloy nga dagabuloy, no maitabon tumaten densyo. Ngayon, no inaldo kumalatang nga dagabuloy, at mayat kuma. Ngayon, agsartin mo ten ti abuloy, no matayan ti maitabon ng tinatay. Alala, saan nga supala pampanuto, Mari? Kaya, tinasyat nga panunuto mita. No, depende no kasano kado di mabati. Nga kwartag gaman. Inegosyo. Anak ko matnaya, pindas nga negosyo, nga siyak nga agtagtagibi. Agluto ka ti kwa. Umaydag katangan mo, isursur mo. Dahil merienda. Winsa. No marigatan ka, di umay ka isuro. Ado magtamok nga luto ti gluto kat pansit, bihon. Lo agatan at putot, ikam ti putot, tapno, sinong haro ti pagkatangak, napaglakwa. Kadagit may itang merienda. At dadua nga construction nga madama dito barangay tayo. Diso pa panam. Ori mabali mo ka ng taubing nga kwa. Ikam ti turon-turon na. Baamta kumita aktor yato stroller. Ngayon pabulod ko ken ka. Mabali mo turon-turon na anak mo sa aw-awitam di pamirianda. Ken agpaseksi ka nukuan anak ko na Mari. Agpaseksi ka man nukuan nagpasyar ka. Tapnuan niya. Kitapnuan do't gumatanggang ka. No naseksi ka, nadalos ka, kat siyempre, no makan ti ilako, masapul nga seksi ka, nadalos ka, ngaglako. Ken tapno di kasta kat adadagos no ka, nga mangarim kan ka. Ala Mari, amoy bagbagat kasta, nakamansayak pala ni Densyo. Agsakbay ka nga road. Tiyak kayatin, Mari. Apeg katawa ka, Mari. Di mo kayatin. Kasla di aganak kakidyak to kayatin, jak to kayatin. Sigog ka manin. Itat jak to kayatin ko na. Hamo masapol. Di mga arakop ken ka, kada mang pabarat e bagim. Ken mang tulong ken ka. Tapno hanggang marigatan ka mang biyag kada kita anak mo. Kasi no makasara kak ti kaskeng kuha naman nangan. Katsa mo pilpil yan dati lamog akas lagi nila kayo mo. Pilya mata talaga pintalangan tagpili Kasi no makabilak ti Ma'am Martek. Kita mo pilpil yan at Ma'am Martek. Kasi nung ti agarim kanya nga awambisyo na. Baka sa dala maiturid ti I love you. Jodit ko natin nakainom da. Alala. Padanam to latan sumaruno nga kasat mo. No makasawa ka pa yun, saan
Manong nemi ti makadakas ti asawak ni Tasyo. No idi ket sala uminom no kasta nga sweldo. Nga madamat tan digiti kundaway manong naming agawid nga basing-basing. Apay, hanga sweldo kita. Nga mapay basing-basing ka sumangpet. Napasubo ak baka. Nangababay mat ano. Kwa. Panawak. Alangan ba't nga nalpasan ti panagubrami ka. Gawid ako, gurak pa lang, set na pa lang, nakunada ka, nakababay mo nung jak pa gusto nito. Oray ta sa anak ba't ka nagpaala? Pinala, nakiinumak bidlat ta. Agpaala ako, mamad ang apag sumad jinted mo kapag pletek nga gawid ba ka? Ano? Anang minumak ka ta, libre. Nagimas ti libre nga arak ka na. Iya po aya. Kat sama na nagpaalakad to ba ng matamdama? Tahang ka pa yung hanapnak, bitin ko nam to. Into no kwan, marikatang kantong bumangon. Kakasyak tumang magbangon keng ka. Nasa kita ulok ko nam. Anak ba ba nagubra ko nam? Ay, pilitin ka ata. Sayang ti masangal daw. Imbag matasang ka. Basing-basing. Mauluulaw nung trabaho ka. Nalabasit Katuan gayam. Amumot gayam. Manano ko mang sakala uminom no tirabi iti Sabado, tati kabigatan nagat hanggang nagtrabaho, o rin pag-agod uldag kang malmalem. Ngayon datang kabigatan nagat nagtrabaho ka. Kasyam katibagim Kasanunog sakit ka. Kasyam na kami Kayat mo nga maituladak? Ha? Kayat mo na maituladak kini Judith? Maituladak nga magbagang. Kitawat mo nga matayak-matan. Unang patay mo tandabagim, Tasyo. Tibisyo nga arak nakadel-delikado. Na naroon na nagsigarilyo kay magkatasang ka nagsigarilyo. Dula amin. Abi nga rin digli dumalaman. Kailan lakay dares. Laklakayanin, nagsigsigarilyo, gininom, si bibiyag mo pa lang. Kahit mo nga rin kasking kuha ng kasla skeleton di bagina, nakakot-kutong. Nakakutong nga minapigsa. Napigsa nga uminom. Ngayon padasam nga puyutan, matulid, kaputan na kapsot di bagina. Kahit mo kasi ang pagbalinam. Tinakayat ko, Tasyo, ore senior citizen kanton, napigsa kan to pailaing, makayala kan to pailang. Nato ko lang, katuan. Atumad dita na kita senior citizen nga, tawan ti nasura ka 6, tapay di ka nasura ti 70 tawan na, makakwada pa lang. Napintas pala pagbagida, at tinagibandat sa lunad na. Kahit mo karot, nagtawang kanto pala 50, kat kasla ka nagtawtawan ng 70. Tulami, bagbagang. Marigat, amatay ti kas kanya. Manong nemi, pasaremat mapanak sumarong kar iti balay da duty. Pare, kumusta? Ay, kumusta? Madamati panang temtemplak na ito yung lot-lutuat. Ngayon to isulusot na madamdama, mare. Lumaplapsat ka, mare. Manong nga bulan, sibod dabalo ka. Agpiton nga bulan, kumadre. Hagamad lamarikatan. Ay, narikat Imimbagta na asi, natulong di kiti karubak nga. Pangibaisak kada kita anak ko no ko. O matpetagbasa kada kwada. Ay, narigrigat to nga tama na, tagbasa kada kwada. Ay, duha pasari duwang anak ko titugtugot ko na ko Dato yung anak ko nga may isuno ka ti mga iwan kada ti adin na nga burdek. Tapno maikasok tag mo aglako. Ito taga-aram keng kan. Ito umay pumaspasyar dito yun, mare. Kadi, no dadto mas lama iliwak mo tada. Pakpakitaan nak mo. Ano? Ano ipakpakita da? Pasaray ipakita da no kasano ti kapuskul ti adda iti uneg ti brief da. Alam mare ang mga no may panggipilat si sex ti aptaram. Delikado. No timang paragsak kang sapsapulem lang, wag na. Ti orayom akit dati talaga nga maitulong na kang ka. Paapasok ba't nga obra na, di kiti o magpasyat, mare.
Madi baka pati isuda kat ba iramang pakpakanam. Imbas nga makatulong da. Saan? Baka dawatan da kapit, igatang da arak po ng sigarilyo. Uwan nga ron. Mabaling katakwada, kumadre. Amo pa ila pang panunutin deta. Nasapa pa ilang. Anusam nga inegosyo deta na bati nga abuloy di asawa na barbaring no agtultuloy deta. At damilagan ganan siya, mahidda no, damaganan siya kung, di chay, iduling kumaten. Sa ako pagwaraten na ito'y agdamay tangag. Ano kaskasanulangan kita, bigat ken aldaw, bigat ken malam, nga agsursura. Kung saan, no naimas tila at lutom, padasin man ko, hamong isursur. Nga may pakamom, nga no kaya't yun, gumatang ni merienda, ibagam dito balayo. Mga rami kat pwestum dito ang mga no, agredidig di kakompetensya. Dagan kakompetensya dito at tiyangkimot lang na kita, ang nga panganan mong pagmeriendaan. Di kita pamerienda, iti biskwit. Hanggang sa bali lang, at di ka mataglaklako soft drinks. Mabalinda man o gumatang dito sa dama pang gumatang ti soft drinks sadya, di ba? Alala, di magasak lang. Ay, pare, dala na pang kung yung inalad ta. Kasla si kamat na problema na, Mari Mildred. Di asawa ka. Mani po didi, rinugyan nan kang kanayon nga rin nabii nga nakainom. Napia idita, Sabado lang uminom. Dari nabii mo tayo. Kat bagbagama tamangan nung sumaruno, mapanadanunan ni kumpadre nga densyo di langit. Langit nga ta, tinagturungan na. Purgatorio ko na dansa. Awan purgatorio, si kamat. At dabalantang agwa, agis istambay ti kararwa, dagiti tao, intun dumteng iti panakadesisyon, iti may kadua kano nga panagsubli ni Apo Jesus dito daga, isunod ko nadang managanan, pagsusulit, na pagsusulit. Kasi natin mandamat pa nag-test tayo Tindo no subli ni Jesu Kristo, maamon tayo dito, no nakapasatay man lang, kung saan. Kung saan tayo nakapasa. No saan tayo nakapasa, at impyerno tayo. Kasunod makapasa. Nagbaling ka, nga nasiyaat, nga anak ti Diyos, mapangkamit lang sumuksuknal. Kumare, nabayagan, kumare. Iso. Nga bali basta among lagit nga tawagan ni Apo Diyos. Agkararag ka, asapay ko makasarak ka itinapin, pintas na saysaya at ngimnidensyo. Dati makatulong ka na kayo. Kidawam dati kinapo Diyos mare. Takas na materaramidag. Nasapay ko saan may amapukaw ni Tasyo. Sapay ko katendan ti bisyo ng ara. Nasurukan nga makatawan nga nabalo manunemi ni Mari Judith idag dinamag nga agasawa man nila. Kastamat manunemi ti kabayag nga dandani 20 liwat ti asawak nga arak lata arak. At dapat hindi kitikundaway nga malipatan na tibangan manunemi. At dan asawa, may kadua nga asawa ni Mari Judith manunemi idi mapasamak nga maidalit ti asawa. Tasyo, agringan. Tasyo. Tasyo, agringan. Gagubra. Tasyo. Agang wakas ta. Absutak. Diyak makabangon. Ano? Absuta. Diyak makabangon. Diyos ko ay. Takasano kami nga di ka nakapsot. Arak madlatan tadda itiya. Diyan mo. Arak di kang kanam. Pati butelya kanam pa yan. Loko. Yung nakaraprapis kan. Di ka lagbalawan. Pag-ibagang basit kada purman na anak makatrabaho.
I-text mo, ano, itawag mo, moment na yung cellphone number na. Ako pa pagluton. Na? Awang pag-text ko, unload ko. Gagload na tap no may pakamom. Kasi ka, anat aramida karkin ka. Ang loto ka basit dati mayat na pagpapigsa. Agkaldo Bareng mayat tumalabag madamdama. Nagsasango kami manong naimi kadagititalungan nako. Nang? Alis tang kat maladaw ka tuwing panapong nagbasa na. Apay din tatang. Di ba may mangon? Itamampay. Kang kanayon no kang kakaasi lang ipilpilit at ibumangon. Nano makadigosing kat medyo may tibaginan. Nimita, apay kinuha na. Panbadlaw yung kiti amayo Kumut-kutong, rapis, luwak lakay. Diyak katimat ko na kanakaili nga magbagaan nyo suna. Tamamit, nasa nga nakabartek. Nasa nga nabartek no ko kasasarita kami ka nagiti kamsat ko. Sa amin kayat nga, adadakis mga pasamak yung kuha na. Mga nog sakit, kit matay. Kasi no, ang asawa kayon to, kit ranggasan na kamto, tigbali nga may kaduwang asawa yun. Imba kam tikas taking kuha na? Uy nang. Kit anong reaction na? Saan kayo magana? Narikat ka nung matay, tikas kong kuha na? Wala na ko. Kayon. Mangluto ak man iti pagpapigsa ti amayo. Nakapanan ni ti eskwela ni Jojo manunemi na digos kumaten nga kay ayam na kitituhan nako. Hindi mapana ko ni ti silid. Awit kon manunemi ti gasasok ti pudot na kaldo. Makan. Ang kaldohan. Ano nita? Dato malat amok nga mabalin. Noodles. Nginikak ti marunggay. Sa ako inikam ti kwa. Itlog. Mayat nga ta. Mayat Nalatulungan ako nga bumangon. Di ka makaisboy Aman na yung tsak nga makabahon. Ay susapoy Gura. Pero ako na ta hanan nabayag nga hangin na susar nga arinolan. Hindi ka makablang. Tapang ko inalat arinola manong name. Dita. Arinola ka. Nagtukaw ka na parintuman ka na. Alangan mo't nga nakatakder ka kalpasan na igamak ta arinola nga tayan tabutom. Tulay pagbaga. Sorry. Nan. Nakakaasit nila nga mo lakay. Matmatay kan. Ayat mo ka ding matayak. Katsikat mga ayat. Bagbagan na kapigayam, dikit anak mo. Dadya bagbagan ni Jojo. Amo ka malagip mo. Kasano kam tupay, numatay ka. Kat makiasawa manin ni nanang. Kat jay to agsyuman ka na kami, kabilin na kamto. Data ko matpinanpanunot mo, Tasyo. Tagasawa kang tupay. Nga mo. Katapno sa anak nga gasawan tupay, hanggang nga matmatay. Hikas ano nga doon na talaga nga gasat kong timatay. Hanggat awatak to na, anang arte mabaling ko, may sumot kinayat mo. Hayat ko, haya. Kayat ko, haya. Sang kaibagam nga kang kanayon, nga narigat ka nga matay. Ibagbagagbat kang katunggal tilmon mo iti arak. Makmaksayan ti aldaw mo dito lubong kung kunak. Di kan tumat kami mga pati. Abi nga di mo panunutin, di mo pasamak ti aglaw-law. Ni Paridensyo, natay gabot kinanang kalaing na mangan. Awan pulos pilpil yan na, basta na taba. Wala na tabasama. Saan man nga gininom ti arak ka nagsisigarilyo, ngim da dyan patay na. Katsi ka, ipatay mo gabot ti barbartek, gabot ti arak. Maur-ura man di kiti lalaem mon. Gas kareta. Tumanggam pa kumareta. Laman? Ori, ganak ka ta kastoy. Hanga tumanggan data ta. Anong karon?
Alkohol ba tinagyan, tamagimot? Kabang magsit ka pa yun. Sige. Timat sermon mo, pamigat mo kanya. Kapsutak kahit ko pupigsa ko na. Kita yun na eh. Agkaldo ka na. Alangan ba't subsubuang ka? Kabailang pa lang. Ang arumay nga subuang ka. Sige. Ken, panawang ka ito at ubra. Nagmalmalem manong naimi nga nakaidda ti asawa. Hindi o may sumarong ka ni nanang manong. Kahit mong asawan, saan nga na pa nagtrabaho ti asawa? Saan nanang? Kahit kasalatan? Pakaragmat, manganmat. Ngayon saan nga pumigsa? Jesus apo aya, Mildred. Ing kaitarayan iti ospital. Awang kasmet lang ti doktor, timang taming keng kuana. Ano, makikita na nga awanan ti barana kada kuana na naura mang kaputi arak. Agitawan mambalin tayo Noon kastusik nanang. Ay, nagayo kastusik. Ala, itong bigatin. Iyura mong balat bigat. Napiksamot pa ila. Makapangan ba't pala? Unang mo saan nga makabangon. Siguro kaya nang tumitla. Observa na pa lang kaging kanan no bigat nanang. Noon kaskas din hanalata kabaylan ti bumahon itong bigat. Sige, tara ikuntun to ospital. Intaray ko iti ospital manong naimi ti kabigatan na talagang mataya kung kunana. Sinuero da nga dagos manong naimi ti asawak iti saludsudak ni doktor. Doktor, anak ko na. Kahit among nga tamaten, misis, noan na ti pagbanagan iti manang ginom ti ara. I am under observation. Kasunod kapaut na nito, doktor. Jak amon, kasunod kapaut na ito. Depende no makapag-recover, uno saan. Ngayon katangam di kito ito, misis, agas, nga may kapit kang kuwanan. Awang ka diti, maditi, itik unag na, no, at diferensya, diti, kat gagangay lang at diferensya, at maururam nga ti baghina. Tanong salun at kuma, hanggang makastat lang nga nakaraprapis. Ikumpara mo na ingin ka na kita duma. Nagkatay, oray uminom damat ng tagibananda. Sikamat lang ko na, nga nakabaybayagan nga, hanggang mo usawan ti arig na talakay mo. Kasano nga tatkatot magastos, doktor. Jack masinuno. Depende no kasanot kapaot na iti ospital. Depende no kasanot pa makarecover o no saan. Sakmet itahan manon name itag problema. Siyempre. Aldaw ngaglabas saan nga mapanagtrabaho ti asawak digat awan tinamnamay akwarta nga awat. Dapat ka dibasit gidulduling ko nga manangarot. May bosto na ito. Aging kaya manon name nga imay ni Mari Judith dito hospital. Pare, kumusta iso na? May kamano ng alto dito. May kadwa na pa ilang Mari. Uri no yung piksa. Uwan met at nakaswero. Sa may ipagpakat mo kang kuha na rin agas. Pare, dito yun, tulong ko. Ala, doon sa una, Mari, uwan. Kakaisuan na nga nakapatangak di lalaki nga. Mangipatag-una nga talaga ka na kami. Nag-iina. Ken mangipatpatag iti bagina. Ayat, anak ka na di pagsapulan ni lakay mo, nga may kadwa. Naganatayin, Johnny. Di mo ko na nga Johnny Torisona. Haan, I-hented insurance. Okay. Napintas atin kasi nga trabaho na. Lalo na, ito ti maaluko na. Kaya nadamat di kiti kong tao no kang makakomisyon ti dakkel. Hala, Mare.
Baka ito may kaduwang asawam ti magdad kang katigasat kang dragsa. Kaya nga ti pang panunutag mare. Ano maminsan, no adda matay, pagyamanan. Imbag na tayo ni Densyo. O, tano saan nga natay, saan kumamat nga dimteng ti biyag ko ni Johnny. Sa bagay, katsi ka mare. Baka kaslan tumat mapasamak. Mabalo ka, kat adan to lalaking nga, adada nga mangi tag-ay ka na kayo. Gusto sa puno mabali mare, kat saan ka diya? Saan ka di nga? Hanggang makasarak ti nalalayang ni Tasyo? Hanggang di amat ti kahasawak. Nakit no, kaasat na mata na. Baka tinawag na ni Densyo. Baka tawagan ni Densyo nga, pare, Tasyo, may kamatay na pindas dito. Kung kuna, isang ka di Manong Nemi, kalbasan ti talong aldaw, medyo da paglalaingan na. Doktor? Ada papanan di agas. Kahit nang sawen, tapno saan kayo na magastusan, o sa jalatan bala, yun ako hati, pagrekabayaran ni lakay mo. Ta saan na kasapulan pa iti swero. Basta lagi di magatang di kiti agas. Ken kang runan ti amin misis. Masapul nga saanen nga sumimsim iti arak. Sige, doktor. Mabalin yung akwa. Kinanta papeles nan takwa. Mabalinan to nung marin tubigan. Tapno di ka unay marigatan. Sige, doktor. Kaya tapno kwa, hanggang unay marigatan ti bilya. Orita, kasaritan ti social welfare dito sa hospital. Tapno ka sa takit kabil mong intelligent ti asawa mo. Kaya baka na makatulong pa ka nagiti politiko. Sige. Yung kalang mangalat ti certificate sa di barangay, wala tayong luing ka mo no indigency certificate. Tinong pala kung harap ti doktor, manon Nemi ka nagpatulong nga kanagiti opisyalis mo. Saan unay nga nagkal ti bill ti asawak manon Nemi sa adamat nagiti ng tulong. No lapsaktak sa umano. Dagiti laing agas kabayatan nga naka-ospital ta asawak ti ginastos ko. Ti makadakas manong. Idi addan dito balay ti asawak. Tugaw, agidda. Pasara matagpag na. Ana, kaya mo tigsubli ti trabahom, Tasyo? Baka dinakpay pa kahit apastakin ni Purman. Nayon nagpati pa nag-recover ko. Dito pala tabalay. No, makapagnaklan ti manong adang agkapsutak. Nakapsuti bagay mga talaga ata. Nadadaalan ito immune system mo kaputi arak. Manot na gastos mo. Kadagiti agas, aging gana itagas gastos ka palang ti agas. Imbagta dadagiti ng tulong. Imbagta manulang jebil sa nagkapukon ni kwa. No kung mga andainted na nga mismo kanya, ang mahamait, daret sumit nga sudan nagbayad din. Kaya, mabati kang harod. Kabutasan ka makapagtrabaho, siyak nagtrabaho. Ano ang trabaho? Inagtulungan ni Judith, ni Marie Judith, kada di negosyo na. Negosyo na nga niya. Kaya natay ko, insuro kidi nga agluto, nga agsursur, itaakit saan ang agsursur at impasdikan ng tikwa. Talipapan dyan sangot di balayda. Sa dyan nga display ka na kita mabalinda nga mapan orderen. Sumbrekak nga servidura na kunak manlangan. Mayat man. Kita tangan ko naman no naasik ka itipadam nga tao into no
at kasapulang katulungan da kan tumet. Sige. Dahil dito aklat balay. Ay wanam di kito anak mo. Magbalog da, saan ko mapasapulan nila. Saan kat inakibati ka da kwada. Dinanang, nataltalgad. Nadanon ko ti purman da tasyo nemi iti ayan ti pwesto ni Judith, Mari Judith. Ay purman, dito kaya. Kumusta ni Tasyo? Di ba yung makaobra? Kuna naman purman kat ko. Basit lang ang dang ko kat alaala na ko. Ni kat hangar ko makaobra. Siyempre, construction worker, dagsil nga trabaho. Ito kang kanahin kung huminipalpalagip ka dakwada, so sobramat na uminom da talaga. Sa madlaw ko, nakasta nga nakainom da tirabi, umay trabaho, ay apo. Sa posopot, trabaho da, nakaroon. Nakainom da, nakapsot da, mauluulaw da. So, kung ungatak na kakadakwada, hindi kaya balbalo, kating kayo. Kahit mo sa 1 for man, sa alang ilakay ko kasi dyan. Naduda. Dito lang ang takwa. Nakirkirit siguro resistansyada ang nilakay mo. Barbaring naman ako may tumid lang. Barbaring nagsublin tumalit dati. Barbaring nagsublin tumit laing ti dati ko na. Ngem. Iti may sangal daw, masimang petak dito balay, manunemi. Adan di kita nak ko. Itatang yun. Nadata ka kwarto yun nang. Ampay rimor. Rimor itay. Danapanan na. Tsaka mo, danapanan na. Makadayumad lang kaya. Kit. Manamon, nagtuloy na nadanunan na. Iti sumbre kak manong nemi iti uneg ti kwarto na ipasabat kanyak tinasanger. Hoy. Ano na siya? Abi nga dap. Akat arak dito. Ano? Magbagaw mo. Amot ti arak dito ya. Sila lang ang insulto. Gabo ka dito mamartek dati. Kaya iba ka mga nagpartek mo na yun. Katala pa nagsasaubon loko. Ang muti nga. Akat arak ka. Ay nagloko kan. Talaga kahit mo ti matay. Barang konak nung dato ti agas ko. Ano nga agas mo? Katisot ko po nun. Apay nga nagsakit ka. Tatayo na din yun. Ayaw na din doktor. Ngasaon kan. Ngasamon nga ulitin pa ito minom. Tawans ka minom ka. Matay kan. Hindi ka namatay ako. Di ba tayo ako? Di ba patayin ka nga rodin eh. Apo. Dapat dalong-dalongin na. Apo, papatayin ka lang nga rodin. No kaya't mo talaga di ba tayo na naman. Papatayin ka. Nasakit manon nemi. Ikal kaliga kung mo ti panagimbag ti asawak. Nga di mi kayat ang matay manon nemi ngem talaga kayat nandag pakamatay. Nagsakit lang rodin gabo ti arak sa uminumanin ti arak. Sasapo manong. Ti pungtot ko na. Tinungot, dinanog-danog ka. Saan ngayon may nag-anaho na kita nakudyak sinardagan. Wakapong tutak manong nemi di makitak nga da Jenny di sirok ti katre. Nakurang nga gudwanan manong nemi. Inalak, linuktak, sige, agngangang ka. Agngangang ka, di bukbukukin ka natin nga Jen. Di ka pa yagdaluman, loko. Alagngangang ka, di bukbukukin ka lawan. Kayo mo babartek, kayo mo arak. Sige, ibusay mo na ito, tap namatay ka. Nala, nganga ka. Manong nemi nalukak ko na. Pinagnangak sa kong binukbuk. Mataya ka talaga. Naibal-bal lang siyempre ti arak mano. Saan na matatilmunan. Naibal lang matlang ka na itingiwat na. Ana, Rimusen, ikatangang kabay. Hapo unay kamatlan. Hangkamat pa'y nabartek ti kunak. Nasimbang pala ti panunot mo. Kaya't mo talagang di matay? Hamo ka di amo nga panunutin?
Noon niya doon pamasamak ka na kami. Oh no, kahit mo ka dimat nga makaasawa to ti kasi iti asawa ni Judith. Nga itataada asawa ng sabaling nga na pinasibiyag na. Siguro kastat kayat mo. Kayat mo ti matay. Tapno agasawa ulit. Tapno sa anak ko, agasawa ti kasken ka. O sige ka rin, no kayat mo matayin. Sige, matay kan! Isuron ko anong name. Pimampanaw. Kapanak iti balay. Nananang. Hindi, apay kastat lang ha. Anat na pasama. Oo, ni mat nananang. Ni anat, angot mo agat arak ka. Iminom ka ti arak. Hanang. Ni Tasyo ti minom. Ana! Kadang ti pungtot ko. So nga tinaramid ko, pinagngak sa ko yung bukbuk. Ti dadang nga gin. Paho ni mat. Nung kain mo matayin ko nak, sige, patayin mo, tabagay, matay kan, tanong mabalo ak, makasarang ak to, napimpinas, na adadang mang papintas, ti biyag mi, kung kunak. Agas kay ni Jodette. Unang ta nabintas ti biyag dan. Kaya po ta naka-asawa ti ahented insurance. Kita kahit mo tumat ti maka-asawa ti insurance agent. Numabaling ko mananang agad saan. Ko mga matay ti asawa. Nagsubli ko mati dati nga salon at na tapno makapagtrabaho. Imbas diyamet, imbas ko mga. Jesus. So, pimampanawak sa dibalay. Alala. Parbareng itikas diyan nga inaramid mo kita. Maamiris, ni Tasyo ti bidot na. Kaya nawa kang runan ti amin anak. Di abot Diyos kang runan nga pangitaklin tayo tanyaman nga problema tayo. Di abot Diyos. Ngem, nukas pagarigan na asidig at talagan tinaitudingan nga panakaidap ti biyag ni Tasyo. Rumbay nga awatin tayo. Nagawid ak matlaang manon nemi kat nakaturog ang nagitan ko. Ito sumareka iti silad mi. Awang matenteng at arak. Tasyo. Maturog ka din. Siriringak pa'y lahing. Mildred. Kapag nga umat hindi angot ng katarak nito. Takayat mo ka di nga nakatarak. Kidya kaya ta. Tinulungan taktagitan nagtangan ng talos. Nagmap ni Jojo. Nasuktan na ito yung bedsheet. Yung karigatak tinagdigos. Nagsukat. Umaykan na maturukan. Takait kumantan di maturok. Baring itong bigat. Napiksakton. Kabigatan naman nung nami awanin ni Tasyo iti dami. Nangatat na panan na. Ne? Sugahip naglutluto ano. Nananalaing kan? Di mo pilitan, no? Di mo pa kaya. Kayak. Sigurado ka? Owen. Tala ituloy mo mga rotikloto ta. Mapanag di ta sang. Siyak kay. Nagsagsagat na nung naimin asawa. Naganggang kastawan na tilingat na. Napanak na nga lang pagpunas naman nung naimi kandi sukat ti t-shirt. Oy, punas ka. Sukat ka. Mayat. Ano't mayat? May lingat ko amin ng madi. Nga lingat ko. Naglaglingat kami iti madamat ti panag-construction mo. Di ba? Tsaka mo ta. Ure kahit kukumadag langit, hindi ka hanak aglangit. Ure hindi
Agumura ka ba'y? Uy, kasla nagsara gitu abot dito pagbaki. Ay, may takit barikdak. Mayat. Di mo na ya. Wala, magit lang tayo lang katinumam. Tapno saan kang ngamakwa. Dehydrate. Iminom manong. Kahit ko ba'y. Di ba, di mo na ya. Anda sukat jilangit ko. Sige. Kalkalagan ng laki di hang nalamiis. Manong nami, hindi makariing di kita anak mi. Tang, nalaing kayon? Dati mo't ka nalaing, ano? No. Nung nalaing kayon, kining kay tumanin agubra. Uminom kay tumanin. Saanin? Sible, No, uminom magman. Baka pampagusto laing. Saan to ng mabartek? Nanang, nangigyo? Nangigyo. Anak ko, ikarik ka na kayo. Saan kayo mapukawan ti ama? Saan nga mapasamak nga mataan kayo ti may kaduang ama? Nga mang babaot to kada kayo. Yaman kami at atang nusta. Yung kunada, baka napimpinas to ka tagbaling may kaduang amami, numatay ka? Takait yung ka di matayak. Kumatid to pala ti piyak ko. No, ipalubos na po Diyos. At ipanagbalbali ko. Panagsisigbat ko. Panagtagiban ko ti salonat ko. Para kanyak. Ken para kada kayo nga pamilya. Baka ito no Lunes, makasublyak to ng trabaho. Kari-kari ka na kayo. Sa anak ton nga mabarbarte. Kanagpay sumano. Saan nga mabarbarte? Nga madamad lang tanig di gundaway nga nakainom. Na naruan no kasta nga sweldo, manunemi, pampagustulan, nakainom basi. Nagkakit di amano, dan din rin na bii, no sa anak nga natay madatngan. Nagkakit di amano. Mayat man, tanagagat ka. Nagkakit ka ti aldaw, nagtrabaho. Nagkakit ka pa itirabii. Una, tama nga isapol mo't sa bali. Kastamat ka kita do mga babae. No mamartek di asawa da, kat sanda masango, nga kuldingan di bagat da. Baka isapol di babae. Bagmantam mo. Baka no na itultuloy nga naidalit ka, kasi bibiyag ka, kat saan ka mat nga makayala. Baka kat no isapol ko sa bali. Ngayon saan itong araman pasamag data? Pero na akon, ura nga tanong na tayo ka, baka saanin. Tadyak kaya't ang mapasamak di bagbaga di kita nagta. Nga baka sara kaktuti, may kaduwang amada nga mangirumen ka na kwada. Kadagyaman na klaunay kang ka, tasyo, tadingam kamatlahingan ka na kami. At sapay ko ma, tagtultuloy hindi pa nag-singsingpet mo. Hamuman idyan nga yung pinsan ti arat, tadamat digadigon daw yung mamagusto ka. Kat sabi ko matasaan nga mapasamak pa iti nakaro. Nga adamatan nga arak ti papunag mo. Ipatag mo ti magim. Tapno ipatagda kami. Ipatag na kami mat kakapamilya. Talo di kita nagta. Di ka dinaragsak. No makita tanto amis mo ti pagbanaganda. Nga makaradwar da ti kurso kakayat da. Ken, agayawan tantupay ka da kiti apukot da. Baka madan tantupay yung mauray nga tantupay apukot da ti tuon. O, di ba? Sabi ko ma, Mildred. Sapay ko ma, kat agpay sumanong. Babaen, manong name ti kagat, ti asawak.
Ta syempre, kaputi kagat na ti construction manunemi. Dapat padasan naman iti simulo nga nagka-subcontract manong. Ginaramid na ito kayat na lang manunemi nga saan kami nga marikatan nga mangpaadal ka nagiti anak mi. Tamani po di elementarya, high school, itagbasan ni Jojo ti college, no muna ta engineering, so kurso na manong. Si Maron ni Gigi, manunemi, kurso na nursing. Ti Burdek mi, manunemi, nga ni Nelia, kina maestra. Nagtultuloy manunemi, iti pa ng tulong ko ni Kumadre Judith, tati makkel manunemi ti pwesto na. Nagtultulong iti ragsak ka napintas ti ornos, ti pamilya na, numampay at damot ten duwang aputot ni Johnny kang kuwana, di kahit na asawen, nga adan pito nga anak na. Ngem gasgasat siya ni Johnny manunemi, di kita anak na, agsipud ta, kanayon kanong at dari kita makomisyon. Nagraduar ni Jojo Civil Engineering, ni Gigi Registered Nurse, ket ni Nelia may samisten nga maestra. Napadakkel mi manunemi ti family house mi, ket ni Nelia iti kabalay mi, agrama meten manong, dagiti duwa nga puko mi kang kuana, mestrumet ti asawa na. Ni Jojo manunemi, at damaten bukod na nga balay, ti asawa na kapada na matlaga, nagturpus accountant ti asawa na. Talo ti putot na. Talo ti apu ko mikan kuana. Idinto tani Gigi manunemi, at asawa na may sat anak na, imbati na ti Pilipinas ti anak na, ket adda agda maitang adda akas nurse sa Australia. Kayat nang asawan mano. At least, napintas ti biyag dagitan nagmi. Da kami, kanitasyo, manunemi, nasalunat kami. Numampay, senior citizen kami. Dito nga ron, ti pagkasarita, keteng kunay, ti anos mo ng ornos, kalpasangan nakinsan keng ka, ti detalyena, ket sabi ko mama, manunemi, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanaginipadak na nagbuya. Tuwing orot agyaman nga pagaya mo, Mildred